Pilipino, suportahan natin. Dahil kailangan po ng ating industriya. Suportahan po natin ang bawat isa ng mga Pilipino. Maraming salamat. Nobody but one. Kaya ngayon, sino kaya ang suswerte? Go. Ano pala? Sorry. Ayan. Oo nga pala. Mismo ako? Ano? Okay. May kasabihan, ang sakit ng kalingkingan, dama ng buong katawan. Ano yun? Ano yung kalintingan? I don't know in English. Also in Tagalog. Maria ng kalingkingan. Hindi ko alam kung ano yung kalingkingan. Ha? What's Oh, that? pinky! Yung kalingkingan. Oh, yeah, pinky. Pinky finger. No, it's hililiit. It's, Yeah. ayoko. Yeah. Okay. May naisip kasi ako pero wag. Okay. He's female and his age is... Hoy! Honey, what? Ano kasi mga naisip ko? Ano ba talaga siya? He's male and married. And his age is 42 years old. And his name is Rolando Malieri. Rolando, napakalaki ng step mo. Ipalagyan mo na eh. Itakin mo na eh. Bakit mo na kuya Rolando? Okay, that's right. Lahat ng yan, pag nakuha mo. Okay, ha? Yung pintas mo, tago. Hindi ka pwede maglagay ng pera sa loob ng ano mo, ha? Gusto ng yung tawag dyan? Bonnet. Bonnet mo, ha? Good luck sa'yo. Eto na. Nandiyan ang dalawang 20,000. Makakuha mo lang. Lahat ng pera makukuha mo sa inyo yan. Explain ko lang sa'yo, hanggang nasa loob ka. Kailangan, hindi ka magtatakbo. Hindi ka magtatakbo dyan, hindi ka kukuha sa taas. Lahat ng pera kukunin mo, yung nasa hinahangin lang, nasa on air lang. Eka nga, good luck sa'yo. Pag naka 50,000 ka, meron ka Huawei video kay. Huawei video kay. Makuha niya kaya itong Huawei video kay. Good luck sa'yo. Get ready. Here we go.